Hey guys, it's me Ronan and welcome back to my channel. Okay, for today's video, naisipan ko lang kasi gusto kong tumambay dito sa garahe, sa harap. Then, hindi ko siya normally nagagawa kasi yung upuan dito maalikabok. So parang natagalan niya hindi na nagagamit, tsaka matagal na rin siya hindi na lilinis. Kaya for today's video, linisin natin para at least naman every afternoon after work or pagising ko after nap, makapagtambay ako dito ako magbasa-basa and all. So pakita ko sa inyo kung ano yung itsura niya. Ayun, so matagal na nga siyang hindi nagagamit. Now, linisin natin. Para at least naman magamit ko while I'm here, di ba? So, pag afternoon, dito tatambay, magla-laptop, mag-music and all that stuff. Para naman hindi sayang yung space. Linis na tayo. Actually guys, gusto ko sana siyang hugasan. Yung sofa or divan ba tawag doon. Kaya lang, ayaw ni Mami kasi nga baka hindi matuyo. Kasi hindi naman namin kayang buhatin yan doon sa likod kasi ako lang mag-isa. Mabigat siya kaya punasan ko na lang siya ng basang towel.
2,000 years later. Hey guys, so ayun na nga, kahit papano nalinis ko naman siya. Though hindi siya perfect, napagod ako. Medyo mahina yung water, hindi siya medyo mahina talaga siya. Sobrang haba ng hose. Ito lang muna yung nalinis ko, hindi yung buong garahe kasi hindi ko na kaya, pagod na ako. So next time na lang yung dito naman sa side. For the meantime, ito muna. Ayan, patutuyuin na lang muna natin siya. Then later on, check natin. Yung foam nito, binilad ko dun sa likod. So hopefully, mamaya, mga hapon, okay na yon, matutuyo na yon. So, balik na natin dito. Ayun, so, rest muna. Hey everyone! So finally, natuyo na siya. Ayun, so malinis na rin yung foam. At natuyo na rin siya. So nilagay ko na siya ulit dito. And may tatambayan na ako. So after Sunday afternoon and eto, nandito na ako sa labas. Tambayan na natin. So simple lang, hindi masyadong bongga, no? Para may ano lang, may matambayan lang. So here's the ano na. Ayan na siya. Diyan na yung mga stuff ko. I feel productive today. Minimal lang, no? Minimal lang na medyo, nakakapagod din naman. Anyway, talagang inano talaga siya. Talagang umulan. So, masusubukan yung pagtambay natin dito sa labas. So, what am I gonna do after this is that kukunin ko yung speaker. Tapos, lagay ko dito para at least may music tayo. While I have my Kindle with me so I can read while listening to music at the same time it's raining. Oh, diba? It's all about the drama, diba? Medyo may pagka-theatrical tayo, alam nyo yan. Anyway, thank you guys. Thank you so much for watching my video. And sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe to my channel. And sa mga bago nating subscribers, thank you, thank you, thank you. I'm doing my best na talaga upload every week. Pasensyahan nyo na guys. Pasensyahan nyo na si Chang. Anyway, I'm here na sa labas and I'm just enjoying the rain. Yung sound ng rain. Meditate ng konti, just breathe, enjoy the weekends. I hope na kayo din. Let's do our best to alleviate anything na makakatulong sa atin para bumaba or to alleviate the anxiety sa isip, sa katawan natin. Let's do that, no? Guys, thank you sa mga messages ninyo, sa mga nagme-message sa akin sa Facebook. Sorry, hindi ko lahat nasasagot, pero I'll do my best. Thank you. And yun, hanggang dito na lang ulit, no? So as I have always said, please choose life. Please choose happiness. And please start your day with a smile. Bye for now, guys. Thank you. Bye.